Bulaklak kalabasa, oh. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pakbet ng Ilocano mga kapudibis at meron tayong pritong bangus at rice. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna tayo. Yes. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tamking kapampangan. Manganta na po. At syempre, ang nag-request po ng pagkain po natin, ang avid viewer po natin sa Facebook, si Ma'am Marilyn Masirag Barrientos Cheng. Ayan. Pakbet Ilocano daw po, at saka milkfish or bangus. Yes. Kaya thank you so much sa, Opo, ma'am. sa inyong request. Ito na ang inyong request. Kaya unang subo na tayo. Yes, para po. sa iyo ang unang subo. Opo. Itong bangus. Milkfish ang unang subo natin. Yan. Laki, oh. Laki. Mataba. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo, ma'am. So, tanggalin na natin to. Isda tayo ngayon, tsaka gulay. Mm-mm. Kasi nagputok-batok tayo isang araw. At syempre dahil pakbet Ilocano, ang ginamit po natin, best na kalabasa, kamote po yung ginamit natin. Ayan. Ito, Kamusta? At syempre dahil sa pakbet Ilocano, ang ginamit po natin ay tawag doon, bebe? bagoong isda, imbis Opo. na alamang. Opo. Ganun na yung nila sa Ilocano. Tsaka dapat meron Kira yan. ko nemo. Lechon kawali. Dahil ilan araw na po tayong Magnet. pag-net, yan. Ito, Dahil gulay. ilan araw na tayo nagpo-park, bangus na muna. Tsaka ipon, no? Hipon. Sarap. Nice. Sarap ng gulay. Mm-mm. Napaka-healthy. Ito, bulaklak kalabasa, oh. Hipon. Taba. Taba ng bangus. Mm-mm.
Sarap. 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 Wala nang balat-balat. Ito Sayang. balat masarap. Huwag na nga lang balatan. Taba. Kunin mo na to.
Sinaw. Si. Basta si Mami nagmumukbang. Si. Tama. Ah. Tiniknakan mo, hipon. Ay, mga foodies. Sorry, may sasabihin ko. Ayun, mga foodies, naubos po natin Ilocanong pakbet Salamat po. bangus po. Pakbet Ilocano yan. Pagbusog na talaga, nakakalimutan ko na yung ano. Ang sarap pagkaluto ng pakbet Ilocano, no? Yes. Mga foodies, gusto po namin magpasalamat, supportahan po natin mga members po natin sila, Platinum Baby, Vlog, Vicky D. Albert, Golden B naman po, Peachy Family Mukbang, Silver B naman po, Lian May, Jane Mansog Channel, Jack's Life, Carl Popper, Mads Helen, Hungry Mangyan, Jerihan Kaparas, Iñaki Eats, Ampas Lupang Burgis, Steve Vlogs, at si Your Wawa. Meron po sila mga channel at Facebook page. Please mag-follow, mag-subscribe na po kayo. At sa mga subscribers po natin sa Facebook page sila, Kyle Popper, Kyle Popper, Cindy at si Ma'am Shi I Vlog. Meron po sila mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe. Thank you so much po. Shoutout din po kay Joyce De Vera from Natividad, Nueva Ecija. Ana Pailaga, Cherry Cabasag from Dubai, Mama Rose, Arian Fortet from Naga Kamsur, Villamar Jinky Rose, Jason Bosito, Marcelo De La Cruz from Italy, Shairan Anima from Tanay Rizal, at si Flora Mi Gales Blanco. Ayan. Yes, shoutout po sa inyo at ingat po Thank kayo you so much palagi. po sa suporta po. Thank you so much po. At sa mga avid viewers, silent viewer, at mga nakasuporta po sa amin, thank you so much po. We love you. Yes, mga kapudibis, at shoutout po pala kay Casey Danan. Ayan. At ano yun? Timatibay, I love you po. I love you so much po. At si Shopa Leia Payawan, Ate Leia Baby Payawan, I love you Alison, po. Chermy Macalisang, Regina May Banyaras, love you all. Jason Laksamana, Yorwa Senior, Maymay, Mads Ellen, Estela Batusin, Edenia, and Saleh. Alma Paredes at kay Mama, Nanay Marina Kaluya, shoutout po at kay Nanay Susan. I love you. Pagaling ka po, Nanay Susan. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. Follow nyo na po. Apo, TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.